Welcome to my vlog. Today's vlog. Hello guys. Meron tayo ngayon troubleshoot kasi ito guys is Toyota to guys. Toyota. Starting siya ngayon. Titingnan natin kung ano pinaka problema niya. At isosolve natin kung ano yung problema niya. Siya maano siya tayo guys. Start natin. Yes naman Ito naman siya ng ano, sabi ito na guys. Ako tayo na ano guys yung rubber yan. Yung kanyang converter niya. Napansin niyo, ito na yung tanggal to. Kaya nangyayari yung yung kanyang exhaust. Ayan yung exhaust niya yun. Nakasara yung ano, kaya masyado siyang ngayon pag natimingan siya ang ano diyan nakapundo, nahihirapan talaga siyang kumanda. Yung problema, yun yung pinaka-trouble nito. Wala na yung ano niya, ito na siya yung kanyang roller niya. Isa lang muna niya. Ito natin sa kabila. Ayun dalawa siya guys. Ito yung isa pa isa pa siya. Dalawa yung kanyang ayun dalawa yung tanggal niya. Yung isa tapos yung isa doon yan yung pinaka-trouble niya. Umaandar siya guys, kaso nga kahit siya gagawa nga ng hindi nakasara yung ano yung tanong, bakit nasaan yung isa? Bakit? Yung isa, wala na yung isa hindi makita yung isang ano yung isang, dalawa yung wala niya dalawang ganito yung wala niya. Ito yung isa. Ngayon yung isa dito wala. Isa wala dyan. Yung isa. Wala yung isa. Hindi natin makita kung nasa. Pero wala talaga Guys, tinignan ko dyan sa loob. Wala siya. Halos magkatapatan siya. Ito yung isa. Yun, intip yung exhaust yung ano. Ito naman. Yung isang exhaust. Yung isang, yung isang exhaust. Ito yung isang intip. Hindi gumagana. Sarado talaga siya guys. Yung ano dyan. Kailangan natin talagang tanggalin ito. Pilit. Oo, kasi ano. Yung kalahati niya. Dito na yun, i-discard na lang siya. Dibuwagan niya. Guys, ako tayo ng guys yung rubber. Ayan. Maipasok yung ano. Maipasok ito. Kasi ito yung wala niya. Ito.
guma siya. Toyota siya. Toyota Corolla. Nasasabi. Si silicone niya. Bagong gawa siya. Bagong gawa. Ayun. Ang naging problema niya guys is ito siya. Kung mapapansin niyo yung kanyang mga roller valve na yan, wala na yung isa sa exhaust niya. Dapat meron siyang ganito. Kung mapapansin niyo, dapat meron siyang ganyan. Yung isa wala na. Ayun, tanggal yung dalawa yan guys. Ayan, yung isa dito wala na rin siya. Kung mapapansin niyo yung isang yan, wala na yung isa dito. Ayan, hindi gumagana, hindi nagbubukas yung intake niya. Yung dito sa kabila, intake. Yung sa kabila, exhaust. Yun yung cause ng kanyang pagiging pag-starting. Kasi guys, pag napatay mo siya doon sa anong yan, walang mga roller valve na yan, mangyayari kasi niyan, hindi siya aandar agad. Aantayin muna niyang mag-unok bago siya pa-fire. Kasi yan, nakasara na eh. Number, ano yan eh, number 3. Nakasara yung number 3. Number 3 yan, yung pinaka-problema. Hindi nagpapagsan yung number 3. Ayan guys, yung pinaka-cause ng kanyang hot starting. Kasi ginawa siya sa iba, hindi napansin. Tapos ito pa, wala na yung guma rito. May guma yan dito guys, pareho dito. Ayan, yun yung problema. Kaya isusolve natin yung tatanggalin natin siyang isa-isa, tapos lalagyan natin siya ng roller valve na yan. Yung roller valve na yan kaya guys, ganito nangyayari niya. Kaya naman ito nagkakaroon ng damage. Wala siya, may guma yan dyan para pumasok dito, naman lang yung case niya. Tapos yun, ito na nga yung dito sa rin. Ayan isa. Wala na yun. كل واحد زبون كلام مكين فانا نستو صديق انت وكلام ايش كلام وكلام هذا نستو هذا هنا ما ادري نستو في هنا نستو صح هذا في اسمه. Tingnan na rin natin yung filter niya guys. May filter pa dito sa loob. Sa likod. Kung malinis siya. Pero yung stability valve niya. Yung kukunin natin siya. Tingnan natin. Malinis. Yan yung filter niya guys. Lalagyan natin yung ulit yan. Hindi na siguro pasok yun. Dalawa yan. Tinanggal natin yung bawat ng kanya. Kasi kaangat naman na yan. Kaangat na yan guys. Ayan, tinanggal din natin yung ano yan. Tension na yan. Para yung kanina maluwag. Para maikabit natin yung ano yun. Ayan guys, kompleto na siya. Nailabot na natin yung valve niya, roller valve niya. Ayan siya. Dito ganun din. Ayan. Ayan siya guys. Ayan na guys, normal na yung ka-idle nya. Ayan, pag wala siyang AC mababa siya. Ayan, normal na yan guys. Parang siya.
دقيقة Yan na siya. Normal na siya, guys. Nag-ano na yung ano niya. Kanina kasi di nag-ano yung actuator niya. May actuator ko niya, yung actuator valve, saka yung actuator camshaft niya. Dalawa yung actuator camshaft niya. Ngayon nag-match na yung kanyang ano. Nag-match na yung kanyang actuator. Ayan, nasolve na natin yung problema niya. Lagi kasi kanina pag ano, maano siya yung tawag dito, pag inisi mo siya pumapalag siya. Ito nga wala, hindi gumagana yung number 3, yung gumagana na siya. Normal na yan, buwan yan siya. Sulod natin yung problema niya. Okay, at hanggang dito na lang guys, end ko na tong aking video. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking munting channel, subscribe mo na yan guys, para lagi kang update sa aking mga bagong video iyan. At sa aking mga subscriber, sa lahat ng sumusubaybay ng aking mga video, meron kayong mga tips na makukuha dito guys. Salamat sa inyong lahat sa suporta. Thank you very much and God bless you all guys.